Today, magluluto tayo ng beef with broccoli. Easy and quick. Sa una, sa ating mainit na pan, maglagay tayo ng oil. Pag mainit na yung oil, lagyan na tayo ng garlic mince. Kailangan po yung maliliit yung hiwa natin. Kapag medyo kumukulay-kulay na po ang ating garlic, at umaamoy na rin po sa ating kitchen ng garlic, ilagay na po natin yung ating sliced ginger. Maninipis na hiwa lang po ang kailangan natin. Tsaka konting-konti lang po ang kailangan natin. Ayaw po nating ma-overpower ng ginger yung ating lulutuin. Next na po agad natin yung ating maninipis na hiwa ng karne ng baka. Beef. Tignan nyo po kung gaano kanipis yan. Ang purpose po niyan para mabilis pong maluto ang ating baka. Since frozen po ito, magkakaroon po talaga ng konting sabaw. Kailangan lang po natin ma-reduce yung sabaw po ng ating ginigisa. Pero hindi po natin gustong maging color brown yung ating beef. Okay, ganyan lang po kadali ang ating lulutuin. Konting-konti lang po yung effort at sandali lang po talaga siyang lutuin. So, kapag medyo na-reduce na po ang ating sabaw, lagyan na po natin ng at least 2 tablespoons of oyster sauce. Then, 2 tablespoons din po ng soy sauce. Yan. So, kung mapapansin po natin, parang nagbubuo-buo po yung ating oyster sauce. Natural lang po yan. Kailangan po high heat po ang ating apoy dito. So, lagyan na po natin ng ground pepper. Yan lang po yung pampalasa natin. Madali lang po, ano po. Tapos, ilagay na po agad natin yung ating broccoli. Konting halo. Para lang po lumasa o dumikit yung ating sauce sa ating broccoli bago natin lagyan ng 1/4 cup ng tubig. Konting tubig lang po. Para ma-steam lang po natin yung ating broccoli. Ayan. Then, takpan po natin. After a few minutes, siguro po mga 1 minute, check po natin. Yan, medyo kumukulo na po siya. Haluin po natin para magkalasa po yung ating gulay. Takpan uli po natin para po maluto o ma-steam yung ating broccoli. Medyo malalaki po yung hiwa ng aking broccoli kaya kailangan ko po talaga siyang i-steam para lumambot ang ating gulay. Sa process po na to, hindi po natin kailangan yung sobrang lutong-luto yung ating broccoli. Check po natin once in a while. Huwag po nating iiwanan yung ating niluluto. Yan. At this point, napapansin ko na okay na yung aking broccoli. Pwede na po siyang hanguin. Yan. Sobrang bilis lang po talagang lutuin itong ating beef broccoli. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Marami pa po akong i-upload na mga lutuin at cooking ideas para sa ating mga mommies and daddies out there. Subscribe, comment, and like. Share na rin po ang ating videos. And, ayan na po. Luto na ang ating beef with broccoli. Simpleng-simple. Salamat po sa panonood. I hope you like it. Thank you very much. Goodbye, everyone.